we must stay connected with God. Always! Amen? Kasi po, nais niya na tayo po ay pagpalain ng Diyos at makuha natin ang pagpapala yung kalooban niya. Kaya, ang nais ng Lord na you must walk with God because God is His Spirit. Kaya huwag ka na mag-alala, may koneksyon ka sa Diyos. Wala nung tayo po ay nagiging mananampalataya at nagiging anak ng Diyos. Sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 17. Hindi po Ephesians chapter 6 verse 17. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Okay. Ito po, yung banal na Espiritu ng ating Panginoon na tayo po bilang mananampalataya ay regalo niya sa lahat. Okay? Regalo niya po para sa lahat yan. Sa aklat ng Joel chapter 2. Kung sabi niya, I will pour out my Spirit upon all flesh. So sa panahon po natin, dahil biyaya sa biyaya po tayo, wala na pong pinipili ang Diyos. Whether you are Jews or whether you are Gentiles or Greeks. Wala na pong pinipili ang Diyos basta ikaw ay nanalig sa kanyang salita, nanampalataya sa instruction ng mga apostoles na tinuruan ni Kristo. Kaya nais ng Lord na yung dalawa ang ating sandata. There is what we call the salvation. Naging Savior po siya. And the sword of the Spirit. Tabak ng Espiritu. Ito po yung espada. Ito po yung ating pang-depensa. Pang-depensa po yan. Which is the Word of God. Kaya napakalaga po na may salita ng Diyos po tayo. Kasi po, ang salita ng Diyos minsan ay kinukuha ng kaway. Kaya hindi na nanatili yan sa puso at isip natin. Kaya sabi ng ating Panginoon sa kanyang parable, pag naghasik ang salita ng Diyos, may nangaral, o ang ating Panginoon ay nagtanim. Nangaral po siya, 4 na klase ang kanyang audience. Una, nalaglag yung salita ng Diyos sa daanan lamang. Hindi na baliwala. Kaya pag nangaral po tayo, may mga audience o listener na dinadaanan lamang at kinukuha ng demonyo para hindi mo maunawaan. Pangalawa, natanim sa batuhan. Ang batuhan po, ang kanyang fertile, ang kanyang puntasyon ay mababaw lang. Kaya maraming mananampalataya na mababaw pa lang. Ang tagal na sa pananampalataya, hindi pa nakakilos ang Diyos. Kumikilos ang Diyos, kaya lang limitado. Kaya ang nais ng Lord, okay, nasa good ground tayo, pangatlong ground, yung tinatawag na thorny ground. Ang thorny ground po, yan yung nagsisikin, kaya hindi lumalago ang mga mananampalataya. Nag-aagaw ang kanilang pleasures of this world, yung mundong ito, yung kagandahan ng mundong ito, yung yaman ng mundong ito, kaya hindi nakakakilos ang Lord, hindi lumalago. Number 4, yung good soil. Yun ang nais ng Lord. Pag sinabing good soil, yung salita ng Diyos, hindi nawala. Natanim. Ilang portion? 30%, 60%, 90%, and 100%. So, depende na yan sa pananampalataya ninyo at relasyon nyo sa ating Panginoon. Amen po. Ang Lord po ay sagana ng kanyang salita. Sagana po sa lahat ng kanyang nilala. Depende lang po sa kanilang pagtanggap. Amen po. Kaya dito po, una, tayo po ay 2 Corinthians 7:11. For observe this very thing, that you sorrow in godly manner, what diligence it produces in you, what clearing of yourself, what indignation, what fear, what vehement desire, what sin, what vindication. No. 7:1. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Okay, not 11. Okay, ang sabi po ron sa 2 Corinthians 7 verse 1, ito po yung tinatawag na we wrestle not against flesh and blood sa Ephesians 6:17. 2 Corinthians 7:1 7:1 ba yun? Having therefore these promises, sorry po, kanina. Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh, and the Spirit perfecting holiness and the fear of God. Kaya kung gusto natin na mananatili yung Holy Spirit sa atin, ang sabi niya, ito yung pangako ng Diyos, mga minamahal.
kailangan maglinis tayo. Yung mga karumihan, yung kawan ng laman, at yung espiritu, perfecting holiness in the fear of God. Kaya may paggalang po tayo, may takot tayo sa Diyos. Pag sinabi ng Lord na, lust of the flesh, lust of the eyes, the pride of life, love of this world, the love of the Father is not in there. So kailangan tayo po, na lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos, ay kailangan mananatili po tayo dyan. Although na hindi tayo perfect, politiko, mga listeners, mga viewers, hindi po tayo perfecto. Kasi nasa laman pa po tayo. Nagiging perfecto lang po tayo at ganap tayo habang tayo po ay sumusunod sa Diyos. Amen po. Okay, yung mga hindi sumusunod, ay wala talaga yan. Okay, nasa kaliwa yan. Mga kambing. How to remain or stay. Okay, paano tayo mananatili na puspos ng banal na espiritu? Nice yung malaman? O sino naman ang paspos na rito? Dapat magpakapuspos tayo. Parang baso po yan. Yung baso po, pagka kalahati yung laman, nakapusita pag wahaw ka. Kailangan laging puno. No? Ang tubig po ay natulad din sa living water yan. Na kailangan puspos po tayo yan. Lagi kahit na may pinagdadaanan po tayo, yung relationship natin sa ating Panginoon ay buo. Hindi ka dapat kahit na may pinagdadaanan po tayo, tinuturuan tayo ng Lord, tinitisting yung ating katapatan, kailangan tuloy pa rin. Buo pa rin yung iyong pananampalataya. Hindi nagpapago. Kahit na unanswered yung mga gusto mo, yung desire mo, unanswered prayer ka, dapat hindi nagpapago yung pagkakilala mo sa Diyos. Mula nung nag-umpisa ka hanggang ngayon. Kailan kilala mo yung Diyos na ating pinaglilingkuran. Hindi ka tinugon, ay hindi na siya tunay na Diyos. Okay? Kasi ang Diyos po ay nananatiling Diyos. Ang sabi po ng Biblia, all the time, God is good. Lahat ng panahon, mabuti ang Diyos. Kaya kung may pinagdadaanan ka, alam ng Diyos. Hindi po tulungan Diyos. Kailangan po, talagang dumarating ka sa tinatawag na pagsubok. Nadaan din yan. Trials and shortcomings come to pass. Mangyayari yan at tadaan yan. Whether we like it or not, tadaan tayo sa pagsubok. Sakit, hirapan, bisit, problema. Hindi naman pikit yung mata natin para nakikita natin yung mga nangyayari. Yung mga famines, yung mga kaguluhan, mga tira. Pestilences, hindi naman tayo pulan. Pare-pareho lang naman tayo sa mga tao na nilalang ng Diyos. Kailangan, ang pagkakaiba natin, yung spiritual natin ay gising. Nagiging matalino po tayo kasi yung pangako ng Diyos nandun, nakapaloob puro. Kaya sabi mo sa iyong katabi, pinagpala ka ng Diyos. Kaya huwag kang malungkot. Amen po. Ito po, number 1, how to remain or stay to be filled with the Holy Spirit. Number 1, live a holy life. Live a holy life. Madali ba maging banal? Opo, mananampalataya ka eh. Kasi ang inisip ka agad yung iba talagang banal ka talaga. Talagang hindi ka na nagkakamali. Hindi po. Pag tao ka pa, may kahinaan ka. May kakulangan ka. Kasi ang nagkukumplito po sa atin ng Diyos. Kahit na professional ka, may kakulangan ka pa rin. Kahit na may pera ka, may kakulangan ka. Kaya nga, there is a vacuum in our heart that only God can satisfy our soul. Amen po, siya lamang po, may espasyo po dyan na ang Diyos nandyan para makontento ka sa buhay mo. Sa buhay mo natin. Amen? Para hindi ka mag-alala kang sa bukas. Pinapatibay niya yung ating mga pananalig, yung ating mga pananampalataya, pagtitiwala sa Kanya. Amen po? Kaya pag nalungkot kayo, nakikita mo siya. At pag masaya kayo, nakikita rin tayo siya. Ang maganda, ang sabi ng Lord, rejoice evermore. As long as you live, you must rejoice. Because God is with you. The Spirit of the Lord is in you. And His Word is in you.
Amen? Pagamat pari-pareho naman tayo na pinagdadaanan, ang lamang mo po doon, ang hits po natin doon, kasama natin ang Diyos. We walk with God. Kasi God is His Spirit and we feel, and we have a hope. We enjoy the goodness of God. Kahit na may pinagdadaanan tayo. We must go. We must go. Kailangan nagagalak tayo. Kaya sabi ng Lord, rejoice. Until now, hindi ko kayo masaya. I give my peace to you. I live my peace to you. Pero binigay niya yung sarili niya, personal na kapayapaan, para magkaroon tayo ng personal na kapayapaan sa mundo ito. Para hindi tayo maninigaling at mabalis. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God and you are not your own? Oh, wala no tayong pinaging mananampalataya. We are born not only by women, but born again and born of God. Oh, kinumpleto na tayo ng Diyos. Kaya hindi nyo ba alam na ang iyong katawan ay templo ng Diyos? Oh, pag templo ng Diyos yan, panal po yan. O sinong panal? O ayaw mong taas yung iba, alanganin. Kaya kukunin ng Lord, banal eh. Kapag nag-rapture ngayon, hindi mo alam yung panal. Saan ka pa nakatayo? Kaya po, matasawa ko. Bakit? Kaya po yung pananampalataya ko, diretso. Kilala ko yung Diyos ko. Kilala ko yung Panginoon. Kilala ko yung nagligtas sa akin. Kilala ko yung tumawag sa akin. The highest calling, the divine calling, the holy calling. My God who I'm serving is the God who one who created me. Created us. Oh, bakit ka naman malungkot? Matalang dadaan din ng mga problema. Magwawakas din yun. Kaya nga lang, siyempre, may kanya-kanya po tayong pagtanggap. Pero pag matalino ka, at establisado pa na ng palataya mo, may nakangiti ka. Oo. Tignan mo ako nakangiti kayo. Templo ng Diyos ito? Grabe. Pag templo ng Diyos, who can be against you? Pag templo ka ng Diyos, kahirapan? Alam na. Sakit? No. Ang sakit, normal. Sino wala sakit dito? Ha? Wala tayo, may sakit, di ba? Palaboratory ka. Tingnan mo kung yung cholesterol mo, blood sugar mo, high blood ka, lalo na pagka 40 years old na ba. Bihira. Alam niyo po, nagpag-isip-isip ang kami ni Pastor. Tuwa-tuwa yung doktor mo eh. Amen po? Bakit po? Sabi niya, grabe ang ano mo ah. Normal na normal ah. Amen po? Cholesterol, blood sugar, BP. Alam mo, may konting ano? Yung uric acid mo. Panikain ko naman eh. Yung panay na nilulunod, nilalaga ni Pastora. Ako, huwag ka muna sabi ko sa kanya, huwag ka muna mabilit ah. Amen po. Tapos yung garapon nandun sa harapan ko. Alit lang po yun. Pero sa buwan yung pinagdali. Kita pa rin eh. May puti lang. Point lang. Oh, yun ang tinitake ko ngayon. Mag-take na ako ng ano. Pero mo mga kapatid. Nakakatuwa, di ba? Kasi timpluhan ng Diyos eh. Banal yan. Oh, ang sarap pa yung walang nararamdaman. Di ba? Pag may nararamdaman ka, talagang mag-iba yung ano mo. Alam mo, ano kaya to? Diba? Matalala ka, tumor na kaya to? Ulcer na kaya to? Cancer na kaya to? So, pero pag nasa Lord ka, tiplo na Diyos to. Tiplo na Diyos to. Sa pananampalataya. Lifestyle to, Panginoon. Takaw mo kasi. Ang takaw po, nasabay po, spirit of gluttony. Kain ng kain. Tapos po yun. Okay ka ng kanyang kain. Di bali kayo kain ng kain, matawalog ka. Spiritual. Pero yung pandesal, tapos mamaya mamon, tapos mamaya upya, tapos pare-parehong tinapay, tapos at tatabi. So, grabe. Sobra-sobra yung miligramo ng asukal at saka yung soda.
O, ano mangyayari? Ilang taon ka ng ganyan? Ngayon, templo na ng Diyos to. Didisiplinahin na ng Diyos yan. Amen po. Alam niyo, favorite namin noong unang panahon, di po lalo. May nang dala, naging mananampalataya kami. Inuunaw ng Lord yung makolesterol. Kasi po, sa pamagitan ng pananampalataya, maraming lahat yun. Para magiging templo ng Diyos. Para malusog. Para magamit ka sa paghayo. Amen po. Amen po, templo ka ng Diyos. Biro mo. Number 2, for your word both. Sige pa. Wala ka na. Hindi mo na pag-aari yan. Kaya, glorify God in your body and in your spirit which are God's. Pero mo na pamayari siya ng Diyos. Tapos pagka tumating ka rito, lukot mo. Di ba? Wala kayong ano, yung sense ng ano. Kung kilala mo talaga ang Diyos mo, ang hirap bumangon pagkalingkod, di po ba? Pero pag inspired ka, kilala mo siya, at tiblo ng Diyos doon, sarap pa. Makita mo na naman yung pangalan ni Lord na ginto. Di ba? Amen po. Lumalakas ka. Itong sa gitna to. Pag malakas yung soul mo, malakas ang physical mo. Malakas ang mindset mo. Kaya sabi ng Lord, love the Lord your God with all your heart, soul. Pag malakas ang heart at soul mo, at yung strength mo kay Lord, at yung pag-iisip mo kay Lord, wala kang pagkukulang. Meron kang kulang bilang tao, pero sa harapan ng Diyos, wala. Hindi mo kaya. Dapat tindig tayo ng mga anak ng Diyos. Yung tindig tayo ng nalulupay pa. Overcomer ka, kapatid. Sabi ng Christian chapter 4. You are an overcomer because you are the sons of God. You are the children of God because you are born of God. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Number 2. Put on the mind of Christ. For who has known the mind of the Lord that He may instruct him. But we have the mind of Christ. Pag may instruction ng Lord, pag nandyan si Lord sa mind mo, mabilis. Biris yan. Lumapasok yan kagad. Alam mo kagad yung kalooban ng Diyos. Alam mo yung ayaw ng Diyos. Hindi mo na pinipilit yung ayaw ng Diyos. At kung sakali man mayroon kang pinagdadaanan, hayaan mo lang, sumunod ka lang. Kahit na masama na yung paligid mo, mabait ka pa rin. Kasi ilaw ka eh. Nag-iilaw po tayo. Amen po. Love Him with all your heart. Grabe po. Under to yan, ha? Mind of Christ. Pero kung meron kang pag-isip ni Kristo, panalo ka na. Pero mo, tekno ng Diyos ito. May pag-iisip ka pa ni Kristo. Love Him with all your mind. Apat po yan. Heart, soul, strength, and mind. If you have the instruction of God, you have the mind of Christ. Kung sinusunod mo, kung sinasalangsang mo, sabi mo, mind mo na lang yan. Dapat hindi ka namimisalahin kasi maraming mga Kristiyano na meron silang word of God, pero yung will pa rin nila ang sinusunod. Hindi yung will lang Lord. Tandaan po natin ito, pag will lang Lord po, may instruction ng Lord, may self-denial. Mayroon pang struggle. There is a struggle sa templo ng Diyos. Pero, tiis ka lang. Sabihin mo sa katabi, tiis lang. Hindi na walang pera. Kadalasan ngayon ng tao, tama lang pera. Kaya nga sumisipag yan, nagsisipag yan. Kaya nasa sideline yan sa mga online Mag-ingat kayo sa mga online. Mamaya, mayroon kayong napindot dyan. Pag number po, huwag nyo, delete nyo kaagad. Amen? Daming number, to. Panalo ka, pindutin mo to. Pag nagpindot ka at na gano'n, nalaman yung ano nyo. Information nyo. Ako wala akong pinipindot eh. May additional 199 pesos ako per month.
Meron mo. Sa linya kasi ako. Ano sinasabi ko sa kumpanya? Tanggalin nyo yan. Hindi nila matanggal-tanggal at bet naman kayo. Grabe, di ba? 199 lang yun. Paano kung napindot mo yung 125,000 na Gcash? Nakikita nyo ba yun? Sa maglog, ano? Sa susunod, ubus na yung kakap. Dalan niya mga kapatid, di pa ngayon. Pag ngayon ang panahon, kailangan mayroon kang mind of Christ. Meron kang word of God. Meron kang instruction na Diyos. Para kabayan ka. O hindi, mga kapatid. Sa araw, manlupay-pay ka. Okay? Number 3 na tayo. Love by the word of God. Diba? Mahal mo ang salita ng Diyos. Ay, live. Live yan. Live by the word of God. Live by the word of God. Kailangan mabuhay tayo sa salita ng Diyos. Bakit po? And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Ganyan kahalagang salita ng Diyos. Yan yung pinag-ano natin kanina. Introduction. Okay? Matindi yan. Ha? Walk by faith and not by sight. Pag may word of God ka, lumalakad ka sa Espiritu. Hindi ka lumalakad yung nakikita. Yung nakikita mo ay ang hirap ng trabaho ito. Pero sabi ng Lord sa iyo, mag-apply ka, kuha ka dyan. Hey, ito lang yung aking naabot. Di ba? May mga pagdududa tayo. Hindi mo kaya, wala pa mong experience. Pero pagkalooban ng Diyos yan, at kilala mo yung Diyos mo, kailangan mo yan, at alam din ng Diyos yung pangangailangan mo. Grab the opportunity. Lakasan mo ang love mo. Mula Old Testament hanggang New Testament, ang sabi lagi ng Lord, here are years. Di ba? Lakasan yung loob niyo. In this world there is tribulation, but be of good cheer. Lakasan yung loob mo. Don't be dismayed or discouraged. Be strong in the Lord. Yan ang nais ng Lord. Ang mga anak ng Diyos ay talagang sundalo. Ang mga anak ng Diyos ay farmer, nagdadaga. Ang mga anak ng Diyos ay minsan disiplinaryo, mga atleta po yan. Hindi ang tulad ng Diyos na mga anak niya natupa na sumusunod. Pero kung pag sundalo ka, anong karakter ng sundalo? Anong katangian ng sundalo? Disiplinaryo yan. Nasa kampong po yan. Talagang may master yan na sinusunod, may commander-in-chief. Iwalay yan sa kanyang pamilya. Ganun po. Sundalo tayo ng Diyos. Minsan kaya kung may mga tiisin kayo, ay sundalo ka ng Diyos. Pag may problema at karamdaman ka, dapat sundalo ka ng Diyos. Habang nasusugatan ay lumalaban. Kailan ka magiging matyaga? Pag naghihintay ka, nakatungo na ng Diyos. Ano yun? Farmer. Ang nagtatanim, may harvest time yan. Pag nagtatanim yan, may bagyo. May mga pestilences na dumarating. Ganon din po tayo. Pag may hinintay tayo blessing ng Lord, kaya po na. Kasama yun, sangkap ng pagtsatsaga yun para ma-establish yung relationship mo. Para yung pagtitiwala mo sa Diyos, lalo mo siya magkikilala. Lalong lalalim yung relasyon mo sa Kanya. Kung isang araw, nandiyan ang katutunan sa iyo. And everybody say amen. Kaya, ayun, yung helmet of salvation o yung word of God, nandito na naman yung helmet ng kaligtasan eh. Protektado ka dapat yun eh. Hindi dapat napupunyot yung mind natin. Dapat yung setting ng mind natin, instruction ng Lord, hindi yung sa mundo ito. Kaya kanina, pinagsasabihin ko yung mga apo ko eh. Maghinay-hinay kayo sa gadget. 18 hours, 19 hours. Yung pinag-pray mo doon sa payapa, tulala na. Bata pa yun, matalino pa yun. Sabi niya, hindi ko na kilala yung sarili ko, basta po siya. Hindi niya alam kung saan siya. Hindi niya alam kung sino siya. Hindi naman yung matalino yun. Bakit po? Hindi na natutulog eh.
na rin makakain. Akala nila napupuses. Everybody say amen. Yung iba, stress naman. Mainam na lang, nandiyan ang lunar ang kukontrol sa atin. Amen po? Kailangan may instruction tayo ng ating Panginoon. Kaya nga nandiyan, pang ano po yan, pang preno yan. Yung instruction ng Lord, yan yung pinakamagandang instruction. Yun yung tinatawag ng good news. Good news may pakinabang. Kahit na may pagtataanan ka, may pakinabang pa rin. Kahit na may bagyo, may pakinabang ka pa rin. Kahit na may tiising ka, may pakinabang ka rin. Kasi good news eh. Pag nasa Lord, good news yan. May pinagtataanan ka lang kasi tinuturuan ka ng Diyos. Lahat tayo tinuturuan ng Diyos. Kung marunong kang tumanggap ng pagtutuwid ng Diyos. Ito matindi oh. May salvation ka na. Protektado yung, hindi mo pinagano yung salita ng Diyos sa'yo. Within His word yata. Oh. Mayroon kang tapat. Pero mo yung tapat. Pag nangaral ka, lumuluha eh. Tumatakos eh. Pag pinag-pray mo, yung espiritu, umaalis eh, yung masamang espiritu. Gumagaling yung mga may karamdaman, daming espiritu ng ano. Bakit po? Eh, hindi nakikita yan eh. Katangian mo yan. Yan ang investment mo. Yan ang puhunan mo. Yung Holy Spirit, puspos ka. Kaya pag nag-pray ka, tangaral ka, ay buo, takot ang demonyo. Malayo ka palang, kilala ka ng demonyo eh. Amen po? Kaya mahirap, malayo pa lang, nandito niya kasama natin. Diba? Laksa-laksa. Ang tawag po ron, ano? Tinanong ron, anong pangalan mo? Legions. Legions. Marami kami. Mga demonyito. Mga masasamang espiritu. Legions. Kumpul-kumpul yan. Pag tinanong tayo ng Lord, kilala mo ba si Jesus? Ako, kilala mo. Amen? Yan ang ating Ama. Nagapagmana ako rin. Dapat ganun tayo. Bakit ka umutang sa akin? Hindi na kayo nakasagot. Hindi ako umutang. Umutang ako sa iyo, pero babalik ko. Nagapagmana nga ako eh. Di ba ito umutang sa akin? Panlupa lang yan eh. Yung mana ko panlangit. Dapat ganun tayo, ka-smart. Di sabihin niyo, mas mayaman ka sa akin, siyempre naman, sa spiritual. Kaya nga nandito ako para siyarin kita. Para malaman mo yung tunay na kayamanan. Kasi yung kayamanan ng panlangit, ay panlupa, pinagagawa niyan. Pinag-aawayan yan. Pero yung kayamanan ng panlangit, wala makakuha sa iyo yan. May instruction ng Lord yan. Kahit na tama-tama lang yung pera mo, masaya ka. Kahit na tama-tama lang yung dumarating sa iyo, hindi ka nag-alala bukas dahil ang Diyos pakakainin ka. Yung ginagawa mo, yung desire mo sa buhay na magagandang pangit, bibigyan ng Diyos sa iyo yan. Graduate din ng anak mo, kahit na tama-tama lang. Kahit na nagtsatsaga ka sa scholarship na kinukuha mo kung saan-saan mo Christmas na. Di ba? Makatapos ka rin. Meron kang sakit? Kaya mo lang. Huwag mong isipin na may cancer ka. Isipin mo, lahat tayong tao dito sa mundo ito may sakit. Nakita ka ng tao walang nararamdaman. Sipunin ka lang, may nararamdaman ka niya. Hatsing ka lang, magkalala ka na. Kailangan ko yata ng vitamin C. Vitamin C. Pagka nagpa-blurred, blurred ka, sinisigura ka, sabayan mo ng vitamin C, tapos ka. Patuwang labas mo. Kailangan marunong ka. Amen? Oo, para tayo doktor dito. Doktor tayo ng Panginoon. Meron pa tayong idea ng Dr. Pandupa. Hindi mo. Hindi ka nakalala. Kanilang nagka, may vitamin naman. Pwede isipin mo kagad hospital.
sinipura ka, may criminals na ka. Bakit patakbo ka agad sa hospital? Dahil ano naman, bumigat lang yung ano mo, yung puso mo. May sakit ako sa puso, natakot lang yan. Ihinga ko lang yan, tapos manampalataya ka kayo. Meron naman try hindi para by J60 ng puso. Amen? Hindi ka na makatulog konti. Nag-alala ka na. Bawas-bawasan mo yung pagpupuyan mo. Alam mo, kanina na lang ganyan. Wala ka makain, wala talaga. Wala talaga. Wala pa rin dumating, mag-fasting na. Wala pa rin dumating, hinanapan ka naman. Magtaka katok sa'yo, may grocery. Nagpapayapan Diyos. Wala pa din nagpapayapan. Pag meron ka nito, ano magagawa din mo dyan? Hirapan, wala magagawa. Sakit, wala magagawa dyan. Emotional problem, wala magagawa dyan. Relasyon niyong mag-asawa, ay pupuwi ng Diyos yun. Buong-buo kayo. Sumunod ka lang. Huwag ka lang sumalamsan. Sige pa, sumasalamsan. Ano sikreto mo? Ang hirap naman. Sumunod ka lang sa Diyos, mahirap. Hindi meron lang sumunod ka lang. Sinabi lang natin, ang aking mga salita at pangako ay hindi malayo. Nasa inyo. Nasa inyong isip. Nasa inyong puso. Nasa inyong pitin. Ang instruction na ron nandito. Nalabas yan. Nandito sa puso mo. Mabuting kalooban. Kaya, puspos ka lagi. Bakit? You must live by the word of God. Number 4. Live in prayerful life. Meron ka ng ang prayer po, kahit na nakaupo ka lang. Ang prayer kahit na hinaharana mo. Hinaharana mo. Alam nyo, iba-iba yung klase ng prayer pag worship. Sasama ka manalangin, ano sabi ng Bible? Let the Holy Spirit pray for you. Let the spirit of groaning. Alam niyo yung groaning? Umahagulgul ka, pero ramdam mo ang Espiritu ng Lord, pinapalakas ka. Ramdam mo yung kalooban ng Diyos, yung katugunan ng Diyos sa'yo. Nararamdaman mo kasi kasama mo. Kaya kung wala ka na may panalangin, kaya mo na mag-speak in tongues ka. Mag-speak in tongues ka na matagal. Kaya nung sabi ng Lord, be filled with the Holy Spirit. Be not drunk with wine, but be filled with the Holy Spirit. Alam niyo, huwag kayong magpakalasing sa mundong ito. Hindi lang alak yun, magpakalasing sa pleasure. Magpakalasing sa nakikita. Yung last, huwag kang magpakalasing yan. Hindi lang alak yan. Huwag kang magpakalasing sa pride mo. Daming pride ngayon, di ba? Pride eating, pride chicken, pride pusit. Matinding pride, yung pride ng tao. Yung lahat tayo niyan, tumatayo. Kulay sinilang tayo. May pride tayo dahil sa kasalanan niya, dahil sa kanila. Hindi po, sinuwain niyang ninuno natin yung utos ng Diyos. Kaya tumatayo yung pride. Kaya bantayan yung amen po. Minsan hindi nang mabantayan. Totoo po yan. Kaya ingat lang. Hindi naman tayo perfect. Natural lang na minsan mag-aling tayo. Diba? Minsan, di ba mo kahit sa lugar ko, napapahintulutan na lumalabas yung righteousness. Pagamitin ka para maging righteous. Alam nyo, meron kaming direct-changing kapal ni Pastor. Kami lagi yung unas eh. Kahit na last stress, nandun kami. Parang galing siya sa Pastor. Opo.
Ilang taon yan? Ilang taon po? Willing to wait. Lagi gano'n ang vocabulary niya. Hindi na puno na si Bishop. Willing to wait tayo. Malis kami sa akin. Pag ilang kami, willing to wait. Dumating kami. Tinatawag daw kami. Sandali lang naman kami sa CBDB. Nagkadulang kami. Nagkadulang kami. Kumain lang ko kasi nag-maintenance eh. May kailangan ng ticket. Mag-alas 9 na. Di dumating ako. Dumakas na ito. Liquid mo siya. Ilang beses kita tinanong. Alas 5 nandito na kami. Ano tanong ko sa'yo pag ilan na kami? Willing to wait. Ilang tanong na ginagawa sa akin yung willing to wait na yan. Wala ka nun, di ba? Nasa CR siya. Okay, narinig lang. Alam niyo naman pag nag-print ako eh. Talagang akala mo galit. Hindi ako galit. Sinabay talaga. Kasi wala kayo eh. Kasi sabi mo, willing to wait. Sabi, hindi sabi niya kasi hindi. Anong malay ko dyan, nakarin mo ka. Nakaharap lahat sa klinika niyo. Ako sinasabi mo, willing to wait. Sana, iniwan mo yung kasama mo. Anong iniwan niya? Nagbibigyan na siya. Wala siyang alam niyo, pagka umalsa na yung ating pagkatao. Yan ang katangian. May abogado, may mayaman, may bilyonaryo. Para mapalaya. Kasi makatukuhan na tayo. Okay lang kami. Binigyan mo yung laboratory test mo na. Okay, binigyan ko na. Okay na. Next Friday, sabi. Friday. Pangilan kami. Pag naging tatlo. Friday. Alas 7. Tanong mo, pangalan ka. Ay, pwede mo kayong kumain. Bite na, bite! Bite na! Nakita ko lang si Pastor. Kasi baka mamaya. Sumama yung roon niya sa akin. Bite na! Bite ko, akala ko, yung police. Friday ang usapan natin. Nakikipagpintuan, ang bite na! Dati, pag-inagtang mo na kalagay, talagang walang kikilala. Alam mo, ginamit tayong Lord Prayer. Kaya kung kayo gagamitin ng Lord, dahil para sa righteousness, kayo takot. Sa Lord kayo. Ito, kailangan mo lang yan. Siguro akala niya yung boses ko. Siyempre, buo yan eh. Alam niyo pag nangangarap, pag nagsasalita tayo kahit na may naam ko. Tumatapos yan. Kasama mo Diyos. Kahit saan po ako, mayayaman sa Bulinaw. Tinanggal yung church natin doon. Sila nagbayad. Mayayaman sila eh. Pero yung wisdom ng Lord, diba? Hindi. Sinabi ng Lord eh, huwag kang mag-alala kahit sa katalin. Ako ang magsasalita para sa iyo. Pero mga kapatid, dadalhin ako doon sa darating ang panahon, dadalhin ako sa harap ng presidente. Okay, praise the Lord. Amen? Bakit ka naman ninervyusin? Pareho lang naman kayo ng kinakain. Oo. Nasa Diyos ka eh. Dala-dala mo, bakit ka tinawag ng isang matas na tao? May purpose. Sabi nila, manalangin ka. Okay, praise the Lord. Kaya kayo pagka napili kayo sa inyo na mananalangin, ibig sabihin nag-iilaw kayo. Ay, sana hindi ako ito. Ay, grabe. Si Sister Veronica nga, nagsusulpin niya. Wala nung nakarat. So, dapat tayo trust ha. Tama ka sa 29. Ayaw tayo. Hindi mo ako magkakasama niya. Sige. Okay lang. Pero,
Amen. Amen tayo. Grabe, si Sister Veronica. Nakakatawa yan. Kailangan ko sila, Pastor. Kailangan talaga ano. Sa business lang naman ako ng pakita sa kanya. Siyempre, palikod ka ng Diyos, kailangan ka makita. Amen? Hindi na siya, hindi talaga abis na ito kung hindi ka makita ni Pastor. Bakit po? Ano meron kami? Pare-pareho lang naman tayo na tao eh. Amen? Oh, alam niya, kasama namin ang Diyos. Niya, pag nakita niya kami, nakukomportable siya. Amen? Di ba nakukomport ka, Sister Veronica? Parang siya nakapayak ka. Pero susunwin siya ngayon. Huwag niya naman mo. Kaya mga mamaya, ay, huwag niyo na tawagin sila Bishop. Dapat kung may sakit ka, tinatawag si Bishop. Hindi, huwag kung tawagin si Bishop kasi magagastusan lang tayo. Dapat pwede kayo magagastusan kasi kung pa kasi si Bishop. Siyempre, pag-respeto at pagkalang, amen po yun. Pero huwag kayo mag-alala. Pag pinapunta ako ng Lord sa inyo, privilege yun. Bakit? Yung oras ko po eh. Hindi naman. Basta-basta po kami umalis. Lahat ng pinupuntahan po namin, talaga namang sunari kami. Oh. Kaya pag hinahanap nyo kami, hindi po na kami sa inyo. Ano kailangan? Hindi kami makapunta. Prayer mo. Ang kailangan mo. Diba? Bishop, wala akong ano ngayon. O, magkano? Yung si Brother Jim. Hindi ako nagpapasa. Hindi ko kani yun. Hindi ko kani yun. Magkano ko po. Ito. Pag hindi ko kaya, yun. Hindi ko kaya eh. Sa Diyos, kaya pinagpipray ko na. Number 5. Pag ano? And they were all filled with that and began to speak with other tongues as the Spirit gave them. That's right. Araw ng Pentecostos yan. On the day of Pentecost was falling up. They were all in one accord in one place. One accord in one place. Meron silang iisang layunin. Kaya dito sa darating na May 14, there is a one direction. There is a one mind, one accord, one Lord, one God, one faith, one baptism. That is our one direction. About level up na yung faith natin. Level up na. Punuin natin. Binigay sa atin ng Lord na lugar. 500 hanggang 800 ang capacity. Panahon naman na. Invite ko kayo, mga viewers. Nakalive tayo. Kaya sa darating na May 14, ganda ng blessing ng Lord. Hallelujah. Pati yung pananampalataya mo, level up ng Lord yun. Pag nag-level up yung pananampalataya mo, yung mabubuting bagay na desire mo, ibibigay ng Diyos. Kasi lumilevel up eh. Kasi may direksyon ka eh. May goal ka. May pupuntahan ka. Tama yung direksyon mo. Kasi direksyon ng Diyos yun. Walang palpak pag direksyon ng Diyos. Dire-diretso ka lang. Matutuntan mo yung tunay na buhay. Yung tunay na halaga ng buhay. Kung bakit ka binuhay ng Diyos. At kung bakit ka nagiging anak ng Diyos. Mababadyo mo yun. Mabibigyan mo ng halaga. Mabibigyan mo ng pansin kung bakit ka buhay ang ngayon. At kung bakit ka naging anak niya. Amen po? Kaya, number ano na po tayo? What to ask for? What to ask for? Ano ang dapat nating hilingin lagi? Always ask God for this in feeling.
Lagi mong tatandaan, yung infilling na yan, yung magpakapuspos. Hindi yung dito sa mundong ito. Ibig sabihin, lagi kang kasama ng Diyos. How? If you didn't being evil know how to give good things to your children, how much more will your Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Grabe! Ang dami kang hinihingi sa Diyos. Yung primary, yung number one na regalo ng Diyos sa katawan, hindi mo hinihingi. Hindi mo hingin yan. Kaya lang, hindi basta-basta binibigay ng Diyos yan. Kasi huli yan. Kung kayong mga masasama na ama, nagbibigay kayo ng mabuting kaloob sa inyong anak, lalong-lalo na yung ama nating nasa langit. Pag hiningi mo ang kanyang banal na espiritu, ibibigay niya sa iyo. Bakit hindi tayo napupuspos? Kasi kung ano-ano ang hiningi nyo. Ang magbibigay ng trabaho ang Diyos, Holy Spirit yan. Ang magbibigay ng promotion ng Diyos, Holy Spirit yan. Ang magpapakain sa iyo ang Diyos, ang magpuprotect sa iyo ang Diyos. Holy Spirit yan. Kaya sabi niya, until now, you have not asked anything in my name. What are you asking for? You must ask the Holy Spirit. Pero walang relationship sa Kanya. He was the baptizer of the Holy Spirit. Jesus Christ is the baptizer of the Holy Spirit. Kaya sabi niya, you must be born by water and of the Holy Spirit. Nabaptize ka na ng tubig, pinatawad na tayo ng Lord. He bought us with a price. Ngayon, kailangan mo ang Holy Spirit para tumindig yung pananampalataya mo. Para pag nagpuri ka, hindi ka lulugo-lugo. Pag nag-stand up ka, nagkaroon ka ng mustard seed faith. Kaya hindi mo. Ano yung hinihilan ng Lord? Mustard seed faith. Napakaliit. Hindi na kailangan ng malaki. Paano ka magkaroon ng mustard faith? Hindi ka na nag-pray. Ano magkakaroon yan? Wala ka ng Word of God, ang lagi mong iniisip. Problema. Ang Diyos na dyan. Pero sabi ng Book of James, is there someone among you who are sick? All the elders. You don't have any problem, you are in peace, then sing a song, heavenly song. Kaya pa ka, wala kang problema sa trabaho, sa pera. Kaya pa ka, mawit ka ng makalangit na awitin. Kaso yung palinawit natin eh. Amen? Dapat naman, awit tayo ng pusong talisa. Para makamatuwa naman ng Diyos sa atin. Kaya pa ka eh. Hindi pa naman kung mag-keepers ka paminsan-minsan. Tapos magiging kagawian mo na lagi. Abay, lalong malulugod ang Diyos sa'yo. Always ask God for this infilling. Yes? Kulang ka. Lord, punin mo ako ng Holy Spirit. Puspusin mo ako ng banal na Espiritu, Panginoon. Kung ikaw ay mga ngaral, you have the boldness to preach. May lakas na loob ka. You have the anointing of the Lord. Kasi kasama mo siya. Pag naglihans ka na may karamdaman, gagawin. Kung walang trabaho, magkakaroon ng trabaho. Kaya kayong mga walang trabaho, manampalataya ka, magpakapuspus ka. Sumunod ka muna sa Lord. Habang nandito ka sa Pilipinas, upload ang kailangan mo, sunod ka lang muna. Hayo ka lang muna. Sama ka sa hayo sa Sabado. Meron tayong hayo. Miss for Christ, Women's for Christ, and the young people. Sino gusto umayo? Nasa kamay. Linggayin bukan nyo tayo. May jeep. May mirinda. Lahat na lang ng pagpapaaral ako. Inabutan ng gabi, may dinner pa! Hindi ka maniwala na kaya ako nakabarong. Kailan ba nagkulang ang Lord sa atin?
Legit nyo. Ha? Hindi na tayo magluluto, Pastora. Darating na lang yung isang baboy doon, bahala na tayo. Isang dekada na ang GCNGA. Yan naman mag-celebrate. One direction. We must enlarge the territory of God. Horizon natin. Expanding horizon. Kailangan kumalat ng ebanghelyo. Horizon, hindi vertical ah. Di ba yung horizon? Di ba yung magkalat talaga? Kaya yung kapitbahay mo, kalatan mo na ng walang ka. Alam mo ba yung ano? Bigyan mo sila ng isa-isa. Mamaya. Para meron ako yung memorize. Isa-isa lang yun yung bibigyan natin. Tago nyo, file nyo yun. Nandun yung gospel ng ating Panginoon. Kaya bigyan sila ng isa. Yun ang pamimigay natin. Isa ulo nyo na, para pag nagbigay kayo, nandun na, may pattern na. Hindi na nagkulang ang Diyos. Number 4. Number 4. When to live a life of praise. Kaya, lagi tayo dapat mag-praise eh. Para lagi na puspos. Ano sabi ni King David? I will praise the Lord in the morning. I will praise the Lord at noon. I will praise the Lord every time and every day till the sun goes down. Hallelujah. Dapat ganun tayo mag-morning. I will praise the Lord in the morning. Pagising mo pala. I will praise the Lord at noon. Thank you Lord sa tanghalian. I will praise the Lord every day and every time till the sun. Hallelujah ka na. Amen. Everybody shall praise Him. Sabi ng Psalms 22 verse 3. Oh Israel, but you are holy. Banal ka, Panginoon Diyos, enthroned in the praises of Israel. Diyan tumatahan. Ano nyo pala? I love you, Lord. At dapat, nararamdaman na yung ano. Amen? Kayong mga ano. Bakit? Nanuin na kayo ng Lord. Yan ba kayo? Dapat isang araw, nagpo-compose na kayo. Composer na kayo. Oo. Alam niyo, pagka lumalalim kayo sa Lord, nakaka-compose ka ng araw. Ay, inspirasyon ko lang nung nilagawa ko si Pastora. Marami akong mga tulad yan. Eh po, di ba? Nawala eh. Pero tula na lang yung Solomon. Ano meron? Pag na-inspire ka sa isang bagay. Lalo na pag na-inspire ka sa Diyos. Oh, makakapagbuha talaga. Kasi inspired ka. Mawit ka, kayo mga kwan. Hilingin nyo kayo. How I wish na makapokus pa ako. Isang araw, awitin natin. And everybody say, ano ba? Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have, for He Himself said, I will never leave you or forsake. Pagpustos ka ng Holy Spirit, hindi ka nawawala. Hindi ka naubusan. Hindi ka nawawala ng pag-asa. Kontento ka. Hindi ka nakakaroon ng covetousness. Alam niyo yung covetousness? Ano yan sa Tagalog? Nangangat na sakit. Sakit sa asawa. Diba? Pero yan,
Marami sa Facebook yan. Marami kay turbo yan. Kristiyano ka, malayo ka sa kanya. Kung ano mayroon ka, kasi pangako ng Diyos yan nasusulat. Hindi kanya pababayaan, iiwanan. Ang Diyos ay nanatili. Patapos na tayo. Number 5. Bakit kailangan na lagi tayong pospos ng banal na Espiritu? Sabi ng Lord eh. Paano ka mananatiling pospos ng banal na Espiritu kung may masama doon? Kaya sabi ni Create in me a clean heart. Restore to me the joy of your salvation. Tayo mo, restore mo yung nawawala. Kasi dami ka pang patisikarin sa mga. Kaya kailangan restore. Amen? Ano sabi riyan? Create in me a clean heart of God. Renew right spirit within me. Pag hindi ka pospos, yung espiritu mo, ay, magagalitin niya. Madaling bumangon yan sa pagkainis. Irritable yan. Amen? Pag nakita mo na yung pinaayawan mo, irritable yan. Hindi naman tayo perfecto, pero kailangan, kahit na irritable ka, kailangan nangibabaw pa rin yung kabanalan. Nangibabaw pa rin yung salita ng Diyos. Nangibabaw pa rin yung pagkatakot mo sa Diyos. Ano pa? Renew, ha? Right? Yung steadfast dyan, right spirit, yung tamang espiritu. Pag may Holy Spirit ka, tama yung espiritu. Amen po, kasi kasama mo yung Diyos. Do not cast away from your presence and do not take your Holy Spirit from you. Yan yung puhunan natin. You must walk with God, yung Holy Spirit, puspos ka lagi. Ano ba? Restore to me the joy of your salvation and uphold me by your generous spirit. Grabe. Generous spirit. Ibigay niyo talaga yung mabubuting bagay para sa una lang yan, akala mo mabigat, akala mo mahirap, pero pag nasa Diyos, magaan. Sabi ng Psalms 23 verse 6. All the days of my life, susunod sa akin ang mercy. Ano sabi niya? Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Yung house na tinutukoy niya dyan, yung Holy Spirit niya to, nandito kahit na nahirapan ka, because this is the dwelling place of God. The habitation of God is in your heart, in your temple, in your body. Pero kung susunod sa'yo, habang ikaw ay nabubuhay, no? Shall all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord. Walang iwan yan ang kalupitan, kahit hatiyan. Diba? Kaya nga, we must stay always filled with the Holy Spirit. Yun itong mundo. Bago tayo magtapos, para makamtan mo yung lagi kang pospos. Nandiyan yung 5. Live a holy life. Put on the mind of Christ. Live by the Word of God. Live in a prayerful life. Pray in the Spirit. Alam nyo, para makamtan natin yan, sa Psalms chapter 91, kung hindi ako nagkakamali, verse 16, sabi ni King David, habang ako'y nabubuhay, I
I will show you my salvation. You are satisfied. Makukontent mo ka kung ano na. Lagi kang nagpapasalamat. And I will show you my salvation. Ililigtas ka ng Lord sa pagkakapra, ililigtas ka ng Lord sa kalamdaman, ililigtas ka ng Lord sa emotional problem, sa troublemaker, ililigtas ka ng Lord. God will satisfy you. Nasa substance. Alam niyo po, ang sangkapulat niyan ay commitment. Commitment. Talaga mo talaga yung sarili mo. Para lagi kang puspos. Then, merong kwento dyan na commitment. Nag-usap yung saka yung bago. Narinig nyo na yun? Nag-usap sila. Di ba? Narinig nyo na yung kwento na yun? Di ba? Sabi ng baboy sa kanya, hinahanapan tayo ng master. Yung sir natin, yung Lord natin, hinahanapan tayo. Ano pinakamagandang regalo mo sa sabi nung wala akong gagawin kundi itlog ako ng itlog para mapasaya. Yun ang pagsabi niya eh. Sabi naman nung baboy. Sabi nung baboy. Ako, hindi lang cake ang ibibigay ko. Hindi lang. Sasatisfy ko sa half and cake. Ibig sabihin yung buong katawan niya yung ibigay. Half? Ano yung half? Di ba pork yun? Patient yun, hamalik. Di ba? Masarap yung hamalik. Ibig sabihin, pag-partial ang pag-dito. Hindi lang ano gawin ko. Lagyan mo yan na hamalik. Masarap. Everybody says. Para yung sangkap ng paglilikod mo, hati-hati. Hindi kasi may trabaho ko yung stress ko ganito lang. Yung pang media, parang pang bukado. Alam niyo yung bukado? Yung kabayo? Yung niririntaan. Pag nagpipero. Siyempre masakit na eh. Nilayan ko yung dito pa naman. Siyempre talagang sakit ang kagahihid. Hindi naman tayo ginaganon nila. Kaya tanongin natin. Lahat ng sangkap ibinigay natin para ma-establish ang Diyos. So, purihin ng Diyos, palayan po tayo ng ating Panginoon tayo. Kaya, sis, Radcap, sarap pala ng haman.